Hindi ako sakali na. Oh, this is nice. Very nice here. So, ayan na po yung kaliwaw. Yung ano na yan. Yung house na yan na second floor. And hello, people and food. Aray ko po. Ayan na po siya. Dito tayo mag-overnight. Ayan yung 8 pa. Dati Ayan. pa nag-champion din ako sa ano. Ako, hindi ako sakali na. Mahusay siguro kayo mag-surf, no? Wala ko ba, no? Arod? Magkano magpa-tutor sa inyo, ma'am? Malaki pala yung surfing board, no? Malaki pala, no? What the? Ba. Oh, wow. Oh, grabe yun ah. Oh. Manalo tayo, guys. Nalo? Manalo kami. Oh, wow. May ano pa? May meeting pa? Oh, gayon ah. Action star ka dun ah. Ayan, oh, ganyan. Intense na raw, intense. Kita tayo sa taas. Wow. Oh, this is nice. Very nice here. Ang ganda. Very nice. This is the Hollywood. Kayo dyan, sir. Kayo dyan, sir, kasi ano. Hi, people. Ngayon, nagluluto tayo ng pansit kasi meron tayong isang friend na special day niya ngayon. Lulutuan natin niya. Samahan niyo kami, people. Tara. Wait lang pa ha. Happy birthday to you. Happy birthday, mga. Yung mga pagkain natin, luto ng people and food. You know. Yan, meron tayong mga snorkel. Ito yung pain natin. Dito tayo ngayon nakastay dito sa Kaliwaw. Ayan. Ito yung dining. Doon yung kitchen. Doon sa likod. Yan, merong surfing. Yan. Merong floater. Yan, meron sila. Surfing board. No? Surfing board. CR and kitchen.
Ano? Morning. Tapos dito naman yung mga rooms. Habang gabidyo ako, taban tayong volleyball. Wala ka pala eh. First service. So, pupunta tayo sa river and siyempre, mangangaral tayo. Hello, Isabel. Hi. Hi. Go swim. Swim. Hala. Ay, chinelas ko. People, dito tayo ngayon. Nandito sa Kapatuan. Fishing tayo dito. So, tara. Tara makahuli. Very nice in here. Let's go. So, people, lalakad pa sila eh. So, dito tayo ngayon sa dito. Nagtabon dito sa may Kabatuan. Ayun yung front ng Nagtabon Beach. Oh. People, malaking bato oh. Yan oh. Woo! Oh, yan. Dito tayo pwede mag-swimming oh. Medyo flat siya dito, wala siyang alon yan oh. Oh, yan. Ayan, taas oh. Oh. People, dito tayo mag-swimming. Tara, let's swim. Nagtapaw dito sa may dulo. Oh. Kim, say hi. Kim! Look! Matakot. Bakit? Nakulisan sa ulan ay nabasa. Girl! Kumusta, girl?